Magandang araw po, Kwentong Baryo. At sa lahat ng nakikinig sa inyo, napakinggan ko ang kwento ko sa inyong channel. Marahil marami ang nakarinig na noong nauna kong kwento tungkol kay Tatay Ome at kay Deo. Pagpasensyaan nyo na po at hindi ko nasabing na ipadala ko rin ito sa ibang narrator. Ngunit itong ilalahat ko sa inyo ay kauna-unahang beses ko palang ipapadala. Ninais kong sa inyong channel ko ito ipadala dahil karugtong ito ng nauna kong kwento. Labis akong nagagalak at pinagbigyan ninyo akong mapakinggan ko ang sarili kong kwento. Umpisan ko na po ulit. Itago nyo na lamang po ko sa pangalang Sandro. Ang kwentong ilalahat ko ay karugtong na karanasan ni Tatay Ome at Deo sa una kong kwento. Lumipas ang 2 taon. Nagpatuloy si Tatay sa panggagamot sa aming lugar sa Zamboanga. Si Deo naman ay patuloy nang naging isang mabuting mamamayan. Lingid sa lahat ay naubos ang pamilya ni Deo. Wala naman siyang ibang pagpipilian kundi ang manirahan sa amin. Sinabi din ni Tatay na hindi na niya kayang alisin pa sa dugo ni Deo ang pagiging aswang. Naging masaya naman ang karanasan namin nung mga panahon na iyon. Nagkaroon din kasi kami ng maliit na lupa sa bundok noon. At yun na din ang pinagkukunan namin ng aming nilalako sa bayan. May mga tanim kami doon na kamote, saging at iba't ibang uri ng gulay. Si Deo naman noon ay kasama ko na rin sa pag-aangkat ng aming produkto sa merkado upang makatulong sa pangtustos namin sa araw-araw. Isang umaga noon, habang masaya kaming nag-aagahan, kasama ko ang tatay ko at kapatid ko. May isang matanda noon ang lumapit sa amin. Hinahanap nito umano si Tatay Ome. Sa pagtatanong niya raw sa ibang tao ay itinuro nga siya nito sa aming tahanan. Nais daw nito umanong magpasuri. Tansya ko ay nasa edad 50 na ito. At alam namin na hindi taga roon ang matandang iyon. Dahil kung pagmamasdan mong maigi, nakaayos naman ito. Maya-maya pa ay nagwika naman ito ng makalapit na sa amin. Dito ba nakatira si Ome? Nais ko sanang magpatingin. Pagpasensyaan nyo na ang pag-antala ko sa inyong agahan. Wika nito habang patuloy na iniikot ang mga mata sa paligid na tila may hinahanap. Nagpakilala naman ito sa pangalang Etong. Maya-maya ay kaagad namang sumagot ang tatay ko at nagtanong kung ano raw ang nais nitong ipatingin. Batid kong sa mukha ng aking ama, natamngaot ni Nironis na habmut-amut sa natamngama ngano ko anip nga mandaga. Harapan na malamay ni Niyes. O tinay nga di kasamos ni sa kuranwara nga walad. Hali. Iyakan ko ti abamas na may mo. Ni malak nga nyo tsug. Hanad natam nga naman nariwan. Noy nga natam nga na sinesir nga naot sugugan o tininihan. Nung mga panahon na iyon kabaryo, ay wala si Deo. Maaga itong nagtungo sa lupain namin upang humango at mag-angkat ng mga tanim namin
Pagtingin naman namin sa aking ama, laking pagtataka nito dahil walang pulso ang matandang iyon. Halos mabitawan ng aking ama ang hawak niyang mga halamang gamot. Parang nagulat ka naman. Anong nakita mong dahilan sa pagsakit at pagsama ng aking tiyan? Wika ng matanda sa aking ama. Wala naman. Wala akong nakikitang sumalbahe o naglaro sa'yo. Marahil ay dahil sa nakain mo lamang iyan. Hayaan mo't ipapadala ko sa iyo ang halamang gamot na ito. Sa tulong ng mga ito, di naaabuti ng kinabukasan ay bubuti na ang lagay mo. Wika ng aking ama sa matanda. Nang malaman iyon ni Etong, ay agad naman itong tumayo at ngumisi sa aking ama. Nag-abot naman ito ng konting salapi. Ito raw ay donasyon niya at hindi bayad. Agad namang kinuha iyon ng aking ama dahil hindi naman ito naningil at kusang loob na nag-abot ang matanda. Kasabihan kasi yun ni Ama Kabaryo. Kapag kusang ibinigay ay palaging tanggapin. Lumipas ang ilang minuto ay agad na nagpaalam noon itong si Etong. Gaya ng dati ay agad na nag-ayos na kami ng kapatid kong si Lisa upang makatulong kay Deo pagkabalik nito. Maya-maya nga ay nakarating na si Deo sa amin. Bitbit ang ilang sako ng paninda namin sa merkado. Agad namang inayos ni Deo upang maibenta na sa talipapa. Ang tatay ko naman ay nag-umpisa na ring mag-ayos. Maya-maya kasi ay dagsana naman ang mga tao na gustong magpagamot. Maisingit ko lang, Kabaryo. Nung matapos kasi ang engkwentro nila tatay at Deo sa angkan ng aswang na pumatay sa pamilya nila Deo, ay pinagtuunan na lang ni tatay ang panggagamot sa mga taong nabarang, nakulam o nabati. Mas naging magaling noon si tatay at naging biyasa sa panggagamot dahil na rin sa mga dagdag na karunungan na ibinigay ng aking lolo sa aking ama. Yun lang, Kabaryo. Balik tayo sa kwento. Di nga nagtagal ay dumagsa na rin ang iba't ibang tao, ngunit laking pagtataka namin dahil puro bagong muka ang pasyente ng aking ama. Kung sisipatin mong maigi, halos unang beses palang magtama ang mga mata namin. At masasabi mong dayo ang mga iyon. Wala naman nagawa ang aking ama kundi paunlakan ang nais na panggagamot ng mga iyon. Habang ginagamot naman ng aking ama ang ibang parokyano, kami naman ni Lisa ay naghahanda na para sa pag-ayos na iba pang mga halamang gamot. Yun kasi ang gagamitin ni Tatay Ome sa mga taong iyon. Napapansin mo ba yung isang pasyente ni tatay? Para kasing hindi mapakali. Hindi ko rin gusto yung presensya. Wika ni Lisa sa akin. Nang masambit naman iyon ni Lisa ay agad ko naman itong pinagmasdan. Napansin kong tama si Lisa. Tila malikot ang mata ng iba na nandoon. Wala naman akong ibang ginawa kundi pagmasdan lang ang panggagamot ng aking ama. Ilang oras pa noon, nang makabalik na si Deo mula sa talipapa, kitang-kita ko ang panlilisik ng mata ng isang nilalang kay Deo. Di naman agad napansin iyon ni Deo. Konting kaalaman lang ulit, Kabaryo. Nung nagdaang kasing mga taon,
Matapos ngang manirahan sa amin ni Deo ay hindi na nito iniakda sa kanyang sarili ang pagiging isang aswang. Dahil isa din ito sa naging kasakasama ni Tatay Ome sa panggagamot kapag dumarayo sa ibang baryo. Nang sumapit ang hapon, latang-lata naman itong si Tatay Ome. Batid sa mukha nito ang pagod. Nang tanungin nga namin ito ay tila nayanig ang aming kaisipan sa isang sagot na sinabi nito. Noong gamutin daw niya ang isang pasyente ay nakaramdam daw ito ng kakaibang presensya. Presensya ng isang mandurugong aswang. Halos wala daw pulso ang mga ito. Pinilit raw magtago ng mga iyon sa pamamagitan ng sabulag upang hindi makita at maramdaman ang kanilang presensya. Ngunit sa mga kagamitan na nakakarga sa ama ay naging maliwanag ang lahat. Sa tulong ng pinagsamang bignum na pula at itim ay nakita niya ito. Ngunit tikom ang kanyang bibig dahil sa hindi niya alam kung ano ang pakay ng mga iyon. Nang masabi nga iyon ni Ama, ay nakita naman namin ang pag-iiba ng mukha ni Deo habang nagwiwika ito ng hindi pa rin sila tumitigil sa kagustuhan na mapatay ako. Ngunit sa ganitong estado ko, hindi ko kayang lumaban pa. Tugon ni Deo sa amin. Huwag kang mag-alala, Deo. Kaisa mo ko hanggat sa abot ng aking makakaya. Maging si Criselda ay kasangga natin. Sagot ng aking ama habang mariing nakahawak sa balikat ni Deo. Hindi ko alam kung magagawa pa tayong tulungan ni Criselda. Lingid sa kaalaman niyong hindi pwede ang tulungan ng isang elemento ang kagaya kong isang may dugong aswang. Sambit ni Deo noon. Lumipas ang hapon na iyon. Alam naman nila Tatay Ome at Deo na kahit anong oras ay maaari nang sumugod ang angkan ng mandurugo. Nagwika din si Tatay Ome na meron din isang mataas na uri ng gabunan ang nakapangkat sa angkan na iyon. Batid nilang kasamaan iyon noong binuhay nilang aswang. Yun ay nangyari noong magkwento itong si Sandro sa unang engkwentro ng kanilang pangkat. Di naman nagsayang ng oras si Tatay Ome. Dali-dali itong nagtungo sa likod bahay. Hinukay nito doon ang isang napakatalas na punyal na mayroong baon ng pandaki. Maging ang kahoy ng sinukuan ay nakapaloob doon. At iilang buhay na salita na kayang pumuksa ng kahit ano o sinong nilalang. Ibinigay naman noon ni Tatay iyon kay Deo. Alam niyang wala na sa kalingkingan ng lakas ng makakalaban nilang angkan kumpara sa lakas ni Deo. Lumipas pa ang mga araw, isang hapon noon ng Biyernes. Tila nakaramdam ng kakaibang ihip ng hangin ng aking ama. Indikasyon daw ito ng isang digmaan na mangyayari. Maging ang ibang mga hayop at insekto ay tila lumabas sa kanilang bahay. Nagbibigay ito ng babala na merong paparating na dilubyo. Sumapit na noon ng 6:00 ng gabi. Kami lang ni Lisa ang kumain noon. Si Tatay Ome at Deo naman ay abala sa kanilang ginagawa.
Habang inahasa ni Deo ang punyal na bigay ni Ama, si Tatay Ome naman ay naglabas ng isang telang pula kung saan nandun ang usal ng isang makapangyarihan na anghel. Oras na bigkasin mo ito ay kalahati ng iyong katawan ay pwedeng maparalisa dahil sa lakas ng dasal na iyon. Sandro at Lisa, mamaya kung ano man ang maririnig at makikita ninyo, ay mabuting wag na wag kayong lalabas sa ating bahay. Wag ninyo kaming intindihin, Deo. Hindi na kayo magagalaw ng mga nilalang na iyon dahil puno na ng selyo ang paligid ng ating tahanan. Paglalahad ni Tatay Ome habang nakatingin ito sa amin. Pagtango na lamang ang naging sagot ko noon. Sumapit ang 11:11 ng gabi habang nag-aabang sila Tatay Ome at Deo sa bakuran. Tila may isang uwak ang marahang umiikot-ikot sa bubungan ng aming bahay. Maging ang isang aso na hindi normal ang laki ay tumambad sa kanilang harapan. Maya-maya pa ay akmang susugod ito sa kanilang kinatatayuan. Agad na nag-ihip si Tatay Ome sa dulo ng kanyang daliri at agad itong ibinato sa nilalang na iyon. Agad naman itong natigalpo at matapos iyon ay itinarak naman ni Deo ang punyal sa dibdib nito. Halos mabalot ng malakas na hangin ang buong paligid. Hudyat na malapit ng lagutan ng hininga ang nilalang na iyon. Maging ang uwak noon ay walang ligtas sa aking ama. Dahil kung anong nangyari sa nauna ay tila walang kalaban-laban itong sinaksak ni Deo gamit ang punyal. Maya-maya pa, isang boses ang pamilyar na lumabas mula sa masukal na kakahuyan. Nagwuwika ito ng, "Magaling bata, mula sa pagiging aswang, kumampi ka sa isang manggagamot na antingero. Naalala mo ang mga sinabi ko sa iyo noon? Babalikan kita. Malas mo lang dahil ito na ang araw na muli mong masisilayan ang kalupaan." Wika ng isang lalaki habang patuloy na humahaba at tumutulis ang mga kuko nito sa kanyang mga kamay. Matapos nga nilang makita ito ay isa ulit na nilalang ang lumabas sa tabi nito. Ito ang pinuno ng angkan ng mandurugo na nahahanay sa isang berdugong gabunan. Nagpakilala itong bilang Tandang Amado. Nakilala naman ito ni Deo sapagkat ito ang namumuno sa buong Kabisayaan at iilang bayan maging sa Mindanao. Nakahanda na noon si Tandang Amado na sumugod sa kanila, maging ang kasama nitong isa. Agad namang nagtaas ng poder at kabal sa katawan si Tatay Ome. Maging si Deo ay pinilit magpalit anyo, ngunit kalahati na lamang sa dugo nito ang pagiging aswang. Maya-maya pa, mabilis na sumugod si Tandang Amado kay Tatay Ome. Sa sobrang bilis nito ay hindi na nailagan ni Tatay ang suntok nito at agad itong tumalsik sa isang puno. Maging ang kabal nito sa katawan ay nabasag sa lakas ng itim na presensya ni Tandang Amado. Eto ba? Eto ba ang tinuturing mong maestro, Deo? Tingnan mo. Tingnan mo kung paano ko ito pahirapan sa harapan mo. Wika ni Tandang Amado
habang pilit na ibinabaon sa kabilang balikat ni tatay ang matatalas nitong kuko. Akmang tatakbo noon si Deo patungo sa aking ama. Ngunit sa hindi malamang dahilan ay agad itong hindi nakagalaw sa kanyang kinatatayuan. Natigal po ito ng isang kasamahan ni Tandang Amado. Mabilis rin nagtungo ang nilalang sa harapan ni Deo. Walang ano-ano'y bigla namang itinarak ng nilalang ang kuko nito sa tagiliran ni Deo. Ito ang naging dahilan ng pagbitaw nito sa hawak niyang punyal. Hindi pa nakontento ang nilalang at binitbit itong si Deo papunta kay Tatay Ome gamit ang kuko na halos pumunit na sa balat ng tiyan ni Deo. Nang magkatabi ang dalawa, halos manghina na ang mga ito. Maging ang usal na binibitawan ni ama ay hindi iniinda ni Tandang Amado. Batid nila noon na hanggang doon na lang ang kanilang kakayahan. Maging si Deo kasi noon ay hinang-hina na dahil sa dugong na wala mula sa kanyang katawan. Akma namang ibibitaw na ni Tandang Amado ang parusa sa dalawa. Isang liwanag ang pumukaw sa kanilang lahat. Nagdulot ito ng nakakasilaw na animoy isang araw na ito. Maya-maya pa ay tumambad sa kanilang harapan si Criselda. Isang wasiwas naman ang ginawa nito sa hangin. Doon ay kitang-kita nila ang sakit na naramdaman ni Tandang Amado at bahagya itong napaatras. Patawarin ninyo ako dahil nauli ako, wika ni Criselda sa dalawa. Nang makita nila iyon ay walang paglagyan ng sayang nadarama nila. Maya-maya pa ay laking gulat na lamang nila nang yakapin ni Criselda si Tandang Amado. Deo, kunin mo ang punyal, pasigaw ni Criselda noon. Napansin naman nilang nakabaon pala sa likod nito ang kuko ng isang nilalang noon. Maging ang matatalas na kuko ni Tandang Amado ay nakabaon rin habang nag-uusal ng buhay na salita. Agad namang pinilit ni Deo na takbuhin ang punyal habang hawak nito ang kanyang tagiliran. Si Tatay Ome naman noon ay patakbo sa isang nilalang habang nag-uusal ng panggapos. Ramdam nilang hindi na matatagalan ni Criselda ang kanyang kalagayan noon. Agad na itinarak noon ni Deo ang punyal sa dibdib ni Tandang Amado. Habang nakatitig ito kay Criselda, ay tila pagngiti na lamang ang nabitawan nito. Deo, bata ka palang sinusubaybayan na kita. Alam kong mabait kang tao. Inibig kita ngunit hindi pwede ito sa amin. Hanggang dito na lang ako, Deo. Wika noon ni Criselda sa malungkot na boses at agad itong naglaho na parang bula. Si Tandang Amado naman noon ay tila pabagal ang paghihinga. Indikasyon na nalalapit na ang katapusan nito. Maya-maya pa nang wala ng paglagyan ng hinagpis si Deo, ay isang malakas na pagsigaw ang binitawan nito habang ibinabaon palalo ang punyal na naging dahilan para tumagos ito sa isa pang nilalang. Agad namang nag-usal itong si Tatay Ome sabay patos sa dalawang nilalang na iyon at agarang nagliyabang mga katawan nito. Kinabukasan ay parang walang nangyari. Ako at si Lisa noon ay
ginagamot ang mga natamong sugat ni Deo at Tatay Ome. Lumipas pa ang ilang taon ay wala nang naging balita pa kay Criselda. Marahil ay natapos na rin ang buhay espiritual nito at si Deo naman ay naging isang mabuting aswang na. Maging ang kapatid kong si Lisa ay nagkaroon na ng ibang pamilya. Ako naman kabaryo ay nakakuha ng isang mutya at di ko na lang bibigyan ng pangalan dahil pwede itong mabasag. Maraming salamat sa iyo, kwentong baryo, dahil nailad ko ng buo ang kwento ni Tatay Ome at Deo laban sa angka na pumatay sa angka nila Deo. Hanggang dito na lang po, kwentong baryo. Naway pagpalain ka at ang iyong channel. Okay, so yun no. Sino sa inyo ang nabitin sa unang kwento ni Sandro? Ito na yung pangalawa. Ito na siguro yung huli. Nakakalungkot lang, di ba? Kasi kahit ako, nung inaayos ko na yung sulat ni Sandro, etong pangalawa, tapos nakita ko na yun nga, namatay si Criselda. Ang sakit siguro nun, no? Kay Deo. Kasi, isipin nyo, si Criselda kasi, element, hindi na, siguro nilagay ni Deo na Encantadia o ano. Pero, sabi nga sa unang kwento na nakita ni Tatay Ome itong si Criselda, walang kanal sa may gitna ng ilong at labi. So, ibig sabihin, engkanto. Di ba? Kasi yun ang, kung yun nga ang pagkakaintindi ko, engkanto. Pero hindi naman natin pwedeng ibahin yung sinasabi ni Sandro kasi dun pa rin tayo nakabase. Opinion ko lang naman yan. Ako nalungkot ako para kay Criselda. Tapos si Deo, alam natin na minahal din siya ni Deo siguro talaga, di ba? Pero hindi natin alam kasi nga buhay mismo ni Criselda yung tinaya niya kay Tandang Amado. Kasi kung hindi niya gagawin yun, nakaredy na si Tandang Amado para huling parusa na kumbaga. Hindi natin alam kung ito na ba yung sentensya ni Mang Amado, ni Tandang Amado, dun sa dalawa. Tapos siguro, noong una, nanonood lang to si Criselda. Alam niya kasing nasa alanganin na sitwasyon na yung dalawa. Kaya lumabas na siya. Yun naman, buhay niyang naging kapalit, di ba? Yun lang, Sandro. Yun ang komento ko dito. Napaka-solid ng karanasan ni Tatay Ome, no? Isa yan sa mga magmamarka dito sa channel natin. Kasi biruin mo, ang tingerong manggagamot. Tapos si Deo, aswang. Tapos meron pang Encanto ba o Encantadia? Ganon. Tapos si Tandang Amado na isang mandurugo na nahanay sa berdugong gabunan. So, yun, napakalupit, napakasolid. Yun. Kayo, kung meron kayong komento sa kwento na to, kung anong naramdaman nyo, comment nyo sa baba. Babasahin ko yan kung kinilig ba kayo, naiyak kayo, nagalit kayo. Babasahin natin yan. Sa ngayon, eto muna mga kabaryo. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat sa inyo.